Alhamdulillahi wa wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma baad assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Mga kapatid sa pananampalatayang Islam Ngayon ay dadako naman tayo ngayon sa bagong talakayin At ito po ang kifiyatu salatil marid Ang tamang pamamaraan sa pagsasagawa ng sala ng taong may sakit. Paano nga ba isinasagawa ng taong may sakit ang ang sala na limang obligado o kaya ay mga sunna ng sala. Ito ay napakaimportante mga kapatid dahil ang Islam ay napakadali ng Islam. Hindi naman pwede na yung may sakit ay magsasala siya kagaya ng walang sakit dahil ang Islam pinagaan sa mga taong walang kakayanan ang bagay na dapat ay pantay-pantay pero mas pinagaan sa taong hindi nila ito kaya. Ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma ja'ala alaykum fid din min haraj, hindi ginawa sa inyo ng Allah subhanahu wa ta'ala ang relihiyong ito na pabigat. Napakagaan ng ating relihiyon. Meron ngang uh, isang Uh, artikulo sa batas ng Islam na idadakal amru itasa kapag sumikip ang isang bagay ay magiging maluwag din ang bagay na ito So ngayon, ang taong may sakit siyempre ang kanyang sakit ay uh, napakalubha, nahihirapan siyang tumayo So, ang gagawin niya ngayon ay uh, uupo siya kung ang tao ay walang kakayahan na tumayo. Tandaan natin ang pagtayo yung pagtayo sa pagsasala ito ay haligi ng sala na kapag hindi mo ito naisagawa sa mga obligadong sala yung limang obligadong sala ay hindi tanggap ang ating sala maliban kung ang sala natin ay voluntaryo, o sunna ay hindi po uh, haligi ang pagtayo kundi pinahihintulutan sa batas ng Islam na umupo kapag ang sala ay sunna pero ang gantimpala nito ay kalahati sa nakatayo pero kung ang sala ay obligado haligi po ng sala ang pagtayo ibig sabihin kapag sinadya mo na hindi tumayo at kaya mo naman itong gawin ay hindi tanggap ang iyong sala ngayon kapag nahihirapan ang tao na tumayo hindi niya kayang isagawa ang haligi ng sala na pag, pagtayo ay pinahihintulutan sa kanya na umupo na lamang. Pinahihintulutan sa kanya sa taong may sakit na malubha at nahihirapang tumayo ay pinahihintulutan sa kanya na isagawa ang sala ng nakaupo. At ang tinatawag natin na pwede siyang umupo ng kanyang sakit, ang ibig sabihin ng sakit niyang ito ay nahihirapan siya sa dahil sa sakit na ito, nawawala ang konsentrasyon kapag siya ay tumayo. Hindi niya kaya na tumayo. dahil sa sakit niya, iniindan niya ang sakit sa sobrang sakit. Pag iginawa niya ang pagtayok, ay nahihirapan siya at hindi talaga siya makapag-concentrate sa pagsasagawa ng sala. At dito, pinahihintulutan na sa kanya ang mga babanggitin natin na pamamaraan ng pagsala ng may sakit. Pwede na siyang umupo. Dahil nahihirapan siya at hindi niya kaya, nawawala ang konsentrasyon niya, so pwede na siyang uh, umupo. Ngunit kung kaya niya na tumayo na nakasandal, nakasandig sa isang pader, sa isang poste, mas mainam sa kanya yon kung kaya niya. Pero pag hindi niya kaya, dahil hirap na hirap talaga siya, nawawala ang konsentrasyon niya, so pwede siyang umupo. At uh, Pinakamainam sa pag-upo ay kinakailangan kung pwede sana at kung kaya ay nakadikwatro. Yung yung paanya ay naka nagsasalubong naka, nasa harapan ng paanya naka nakaganon. At kung uh, hindi naman kaya ay uh, sabi ng ibang mga iskolar natin, pwede siyang ano kapag sa po, sa na siya ay uh, yung intensyon niya ay nakatayo, so yung paanya ay nasa likuran na para bang upo nung taong nagsasala sa pagkatao yung pagkagaling niya sa Uh, sujud. Ang propeta sallallahu alaihi wasallam ayon sa Sunan An-Nasa'i ay nagsala siya ng nakaupo at ang sala niya ay nakadi naka -dikwatro. Yung kanyang paa ay nagsasalubong ganyan sa harapan ang kanyang ang kanyang paa. Pero ganun pa man ay napakaluwag ng bagay na ito kung saan siya komportable ay yun ang kanyang susundin. Gusto ba niya ang paa niya ay nasa harapan? O kaya ang paa niya ay nasa likuran? Ay pinahihintulutan ito sa batas ng Islam sa taong may sakit. At kung sakali naman na siya ay magsasala kasama sa jama'a, ibig sabihin magsasagawa siya ng sala sa masjid, kaya niya pumunta sa masjid, pero hindi niya kayang tumayo. At ang gagawin na lamang niya ay kukuha siya ng upuan, usilya. Ang gagawin niya ay yung pinakalikuran ng upuan, yun ang pupunta sa, ilalagay niya sa linya ng paa ng mga tao. At hindi katulad ng ginagawa ng iba, ang, ang paa niya, yung paano may sakit, ay ipinapantay pa rin niya sa mga nakalinya. Mali po yun. Kasi ang mahihirapan po yung nasa likod. Hindi po makapagsudyod dahil lang masusudyodan niya ay ang upuan mo. So, dahil ikaw ay pinahintulutan na umupo, so ang gawin, ang gawin mo sa upuan mo, yung, yung likurang bahagi ng upuan, yung, yung paan niya na apat, yung pinakalikod niya, yun ang papantay sa paan ng mga uh, kasama mong nagsasala at ikaw ay nasa unahan, magiging naka, Uh, hakbang ng advance ang paamo mo, so walang problema doon dahil ang basihan doon ay ang likurang bahagi ng iyong upuan. At uh, kung sakali na ang tao ay hindi pa rin niya kayang uh, umupo, ay wala namang problema na ang gamitin niya ay ang kanyang tagiliran, sa kanang bahagi ng kanyang tagiliran. At uh, kung kaya niya na humarap sa kibla, kung saan tayo nakaharap magsala, ay humarap siya sa kibla. At kung hindi niya kaya na magsala, na nakatagilid siya sa kanang bahagi ng kanyang katawan, ay tumagilid siya sa kaliwang bahagi ng kanyang katawan. At ganun pa rin, uh, kung kaya niya na nakaharap sa kibla, ay pinakamainam na umarap siya sa kibla. At kung hindi niya kaya na nakatagilid na humarap sa kibla, ay nasa sa kanya kung saan siya komportable. Kahit hindi siya nakaharap sa kibla, ay okay lang na nakatagilid siya kapag siya ay nahihirapan. Kapag hindi, kapag naman hindi niya kayang tumagilid maging sa kanang bahagi ng kanyang katawan o sa kaliwang bahagi ng kanyang katawan ay walang problema na ihiga na lamang niya at kung kaya na itaas ang kanyang uh, ulo sa bandang ulo niya itaas at lagyan ng unan sa kanyang likuran o sa ulo at iharap siya sa kibla ay mas mainam 'yun. Danong paman ay walang problema kung hindi niya kaya na iharap sa kibla kung saan siya komportable ay isagawa niya ang uh, sala kung saan siya komportable, hindi niya kayang tumagilid sa kanan at sa kaliwa at uh, hindi niya kayang humarap sa kibla na nakahiga so gawin niya po yung sala dahil hindi talaga hindi talaga tayo pwedeng magiging exempted dito dahil lang sa sakit kundi pinagaan sa atin ng Islam ang bagay na ito dahil lang sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa katibayan sa bagay na ito ayon sa hadith ni Imran bin Husain radiyallahu anhu hina kana maridan nung siya ay nagkasakit sinabi ng propeta sallahu alaihi wasallam sa kanya sali qaiman magsala ka nang nakatayo inutosan siya na magsala nang nakatayo fa illam tastati fa illam tastati faqa'idan pag hindi mo kayang tumayo ay umupo ka pag hindi mo kaya kaya fa illam tastati fa'ala jambin pag hindi mo pa rin kaya na nakaupo ay magsala ka nang nakatagilid at ito ay hadis ma akhrajahu al-bukhari fi sahihihi at ayon sa ibang riwaya ibang salaysay ng hadith Uh, fa ilam tastati fa mustalqiyan pag hindi mo kaya ay humiga ka. at ito ay sinabi ng ating mga ulama na ito ay mahina na hadith pero ganun pa man ay pwede pa rin itong isagawa ang paraang ito na nakahiga so napakadali po ng Islam mga kapatid hindi po hindi po, ta hindi po tayo pinahirapan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na uh, magsala na pilitin natin na nakatayo. At mga kapatid, kapag hindi pa rin natin kaya na magsala, na nakahiga, at wala na talaga yung katawan natin. At tandaan natin mga kapatid, kung tayo ay magsasala ng nakaupo, ay kinakailangan yung uh, sujud mo ay mas mababa, ay yung ruko mo ay mas ibaba, ibaba mo. At yung sujud mo kapag ikaw ay magsusujud ay mas ibaba mo ang ulo mo kaysa sa, kaysa sa ruko mo. So, ibig sabihin ulo-ulo, ang basihan, pag nagroko, ibaba mo ng konti. Pag nagsujud, ibaba mo ng konti kaysa doon sa ruko mo. Pag ikaw ay nakopo. Ganon din kapag ikaw ay nakatagilid. Pag ikaw ay nagsujud, ibaba mo ng konti. Pag ikaw ay nagroko, medyo mataas doon kaysa sa sujud mo. Yung ulo ang basihan. Hindi katulad ng sinabi ng mga ibang scholar o ibang mga tao na pwedeng basihan ang mata na lang o kaya ang kamay na lang. So, hindi po yon, Kasi kung hindi na kayang gumalaw lahat, so pwede ang puso na lang ang magsasagawa ng sala. Iisipin na lang niya, iintensyon na lang niya na siya ay nakas nakaruko, siya ay nakasujod. Kung wala na talagang kakayahan na gumalaw ang buong katawan niya. So, ganun po ang Islam. Napakadali po sa atin ang Islam at hindi po tayo pinahirapan. Wassallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Salamu alaikum wa rahmatullahi